Tuhan sama sa anak ng Espiritu Santo. Paalala po, ang ating First Friday devotion ay hindi na po gagawin tuwing Huwebes. Gagawin Tuhan sama sa anak ng Espiritu Santo. Paalala po, ang ating First Friday devotion ay hindi na po gagawin tuwing Huwebes.
Ngayon lang ako dadaan. Good morning, bagong na. Saan ang labas nito? Bago. Sana. Right. Mga bahay dito. Lahat ng mga building. Maluwag pa. Wala pa mga building, bahay, kaya medyo maluwag pa rito. Hey, hey. Hoy, hoy. Hey, hey, hey. Nakikita ba? Diyan. Hindi pa ako ano ba, hindi kita. Bakit ka natakot? Hindi naman ako ano.